bossing, napakalupit ng ginawa natin talim na alam niyo na kung para saan to, di ba? Pang profile, piston profile. So ang ginamit natin talim kasi para sakto lang yung tamang-tama lang yung sakto ng valve pocket niya. So gumawa tayo ng improvised na talim. 22 mm na valves, yung valvula mismo ginawa natin. Lupit. Yan, try nyo yan mga bossing, napakaganda, sulit yan.